bird on a tree. I'm Yun just na mga Kadulski. Anong oras na? Time check. Alas 10. Pasado na. Meron pa rin mga natitirang nagtitinda rito kasi yung iba Siyempre, gawat. umalis na yung mga iba dahil sa ulan. Yung mga iba nandito dahil wala pang benta. Taga, apat na lang yan. Ito 500. sir, ito magkano? 500? 500 dapat. 500 apat. Oo. Texas to sir, no? Matigas yan. Pwede lang pa. Alagaan. 500 apat, no? Ito na yan. Ito naman 450. Tatlo. 450. Tatlo. Ano yan sir? Tatlo yan. Native. Taga 150 rin. Native, no sir? Native din yan. Yun, no? Pwede yan. 450. Taga 150. Dati yan. Binta namin. 250. Sabi yan. Ngayon, medyo mura kasi. Tag 150 na lang. Gawat kasi gawat. Gawat Talagang mga gawat. Kadulski. Gawat meaning mahirap ang buhay ngayon. Yun ang tawag namin dito sa Pangasinan. Gawat. May bawas na to. Pag ito na. Gustong punin. Sige sir, thank you sir. Sige. Magkano dito sir? Sa 2,000 sir. 2,000? Isa 1.8. 1.8. Ito sir, anong lahi nito sir? Crossbred na Japanese Spitz. Saka Maltese. Yun naman. Maltese. Golden Retriever Labrador. Labrador. Dito sir? Sa Kalapati. May 150. May 100. Oh, 150, sandal na lang. Anong lahi sir? Malalaking ilong ah. Semi-racing sa Pangarera. Ito pang karera. Yan, magkano yan sir? 200. 200. Sige sir, thank you. Sige, sige. Ano pangalan nila sir? Jude. Yun oh. Ay Sir John tayo mga kadulski. Jude Bulataw. Ayun oh. So nandito tayo kay Sir Richard. Sila yung may benta na Martinez. Sir, magkano ngayon sir sa Martinez? Yeah, 800 na lang. 800. 800. Ano yun sir? Isa? Kasi malaki na. Malalaki na nga ngayon no sir? Dati medyo mabakas Ano na sir? Ilang buwan na to sir? wala pang isang buwan yan. Pwede nang ano yan sir? Yung balatan? Di pa, ang Martin sir, pag ang babatan na yung Martin, pag magsalita, pag tumutuka na. Yun. Pag tumuto ka na. Ganyan, hindi pa pala kaya pala pinapakain kanina. Dito sir. Yan mga kapatid, chocolate, mas 200, yun, Batman 300. So ito, yung iba lang nito, yung dalawa. Yung ito, real color. Ito? Yung mga real color, 400, 300, gano'n na ito. May mahal. Pakita natin yung kulay yan para makita nila po. Yan. Anong tawag dito sir? Yan, mga real color po. Real color. Magkano dyan sir? 400. 400. Isa. Pantil, mura lang yung 150 kasi walang partner, 150 lang yan. 150 na lang. Kasi walang partner. Wala kasing partner. Ano yun sir? Lalaki? Babae. Babae? Mga puti-puti, sandaan, mga puti. Sandaan na lang dito. Mga puti-puti. Tagulan ngayon, kaya medyo mura ngayon. Mura, ano, sir? Oo. Tagulan, tagbaha. Mga rabbit, mga rabbit. Rabbit. Dito naman rabbit. Rabbit na bag-breeder po, mura na yung breeder ngayon, 1.7 na dalawa. 1.7 dalawa. Oh, yung breeder na lang. Tapos yung maliit. Babae po, lalaki to. Ayun, dalawa. 1.7 yan. Apo. Pag Dito, yung sir? maliit naman po, mura lang. 800 to 700 na lang dalawa. Dalawa Pares. na. Apo. Ayun, no? Wala. Mura talaga. Pag tag-ulan talaga, mahina ang bintahan talaga. Nagmumura. Oo. Yun mga kadulski. Galing na kay Sir Richard. Pagka tag-ulan talaga magmumura. Nandito rin si Buddy. Sir Buddy. Nandito mga tropa natin, mga kadulski sa Kalasyaw. Sa Kalasyaw pala tayo sila na picture natin. Sige sir, thank you sir. Sir, thank you. Ayun dito tayo kay Lamang. Ma'am, magkano dito ma'am? 325. Ayun no. So yung mga kadulski, 325 yun na. Pagka lumaki na yung mga kadulski, ito na yung magiging itlog nila. Penoy. Penoy. Nagbibenta rin sila ma'am ng ano ma'am, mas mura dito ma'am no? Opo. Yung Penoy 5. Five. Ito itlog na maalat. Ano Ito to ma'am? balot po ito. Ito balot. Magkano sa balot ma'am? 10 10 isa. Presyong ano na yun ma'am? Pag pambenta, nagbibigay po ako ng 950. Ayun. So yun mga kadulski dito, yung mga gustong magnegosyo.
merong discount pala pagka maramihan yung bili. Sige. Ito. Sige ma'am, ano pangalan nila ma'am? Albert David po. Alberto, si Albert pala yung may-ari. Ano pangalan mo sir? Lloyd. Ayun, si Sir Lloyd. Viewer natin. Taway ka naman sir. Lalabas na ako. Ayun no. Magkano sa balot nyo? Yung, Luto po, dalawa 25 po. Mura lang po. yung luto na ano? Luto na po. Ayun. Mura mga kaduski kasi alam ko 17 yata isa. Iba. Dito 20, parang 12.50 lang. Luto na yung ano. Balot. Ayun o yun. Humihinga na yung Humihinga na yung sisi. Ayun to sir. 2.5 po. Breeder Age Rabbit. Anong lahi sir niyan? New Zealand. New Zealand. So 2.5 dalawa? Dalawang babae. pares na. Babae pang dalawa. Dalawang babae pa. So 2.5. May bawas pa yun sir? Oo naman, sir. Yun. Siyempre lagi may bawas mga kadudski dahil basta may pag-usap ka lang. 2.5 no? Ito sir. Bantam. Bantam ito sir. Magkano dito sir? 700 ang pare. 700 pares. Mas mura dito. Chinese chicken no? Ito sir, ano to sir? Parakit. Parakit, ito pala yung parakit. Magkano dito sir? 600. Pares. 600 pares oh. Ayun no? So may bawas pa yung mga yan sir no? Pagka ano, bibili no? Ayun. So lahat may bawas mga kadulski. Patawad lang. Sir, anong pangalan nila sir? Ivan. Ivan no? May sir Ivan tayo sa mga pets dyan. Ayan. Sige sir, thank you. Okay. Dito naman tayo mga kadulski, may benta si sir. Sir, magkano dito sir? 500 lang, sir. 500. Ano to sir? New Zealand din? Oo. New Zealand. Ano, babae? Lalaki? Lalaki? Lalaki, 500. May bawas pa sir? Oo naman. Ayun oh, may bawas oh. Mura na to, mura na. Mura na no? Pero may bawas pa rin. Ano pangalan nila sir? Orbel. Balikaw. Ano sir? Orbel, Balikaw. Orbel. Yun oh, kung gusto nyo murang rabbit kay Sir Orbel. Sige sir. Mura. Thank you sir ha. Okay. Ayun oh mga kadulski. Meron tayong nakita uli na rabbit dito. Kila sir. Sir, magkano sa rabbit sir? Toki na, lahatan na. 6 toki. 2K na yung lahat. Ay. So yung mga kaduski, 2K na raw lahat na. Talagang bagsak presyo na to mga kaduski. Sa presyo na. Anong lahi nito sir? New Zealand, pure. New Zealand tong mga to. Di ba nakakain din to sir? 3 months. 3 months na. Oo. Ano yun, may mga babae lalaki na rin yan. dalawang babae, 4 na lalaki. Ayun. Murang-mura na yung mga kaduski oh. 3 months pa lang. 3 months pa lang oh. Saka New Zealand na pure. So yun. Anong pangalan nila sir? Jeffrey. Ayun oh. Sir Jeffrey. Murang-murang rabbit. Oh, shoutout kayo sir. Shoutout kay Elmer de la Cruz. Ayun. Kalamatis, Rustom. Ayun. Jirax. Yun. Galit Patids. Galit Patids. Oh, meron pala. Champion na. Ayun oh. Oh, magka-champion na raw yung ano, Kalit Patids. Kalit Patids mga kaduski. Ayos. Sige sir, thank you. Sige po, thank you. Okay. Ayun oh. So, sir, magkano dyan sir? Mura lang, 300 lang. 300? On, Paris ba yun? Paris. Paris na yun. Anong pangalan niya sir? Spotted dove. Spotted dove. 300 pares na no? Pero tawag dyan sa ano, Mandarin. Mandarin. Oh, yun. Pero ang pinaka-ano dyan, spotted dove. Spotted dove. Ang tawag doon sa Ayun. Ito sir, meron pala. Australian dove yan. Australian. Ang ginagamit sa Magic. Ang galing ah. Australian. Magkano naman yan? Magkano sir? 400 isa. 400. Pag pares, 1,000. Breeder na. Asan na sir? Wala na siyang Oh, kapal. wala na pares, ubus na. Ayun. May bawas pa yun sir. Minimum na yun. Minimum. Yun. Ayun. Ito sir, itong German Beauty. German Beauty, ito pala yun. 1,500 pares lang. 1.5 pares. Oo, pag ganito pero pag medyo Mura na yun. mahal na yan, 2,500 lang. Mura na yun ngayon no? Oo, 1.5. nagulan eh.
Ang lalaki ng ilong. buhay. Pandemic. Ayun oh. Grabe oh. Ito sir, English career. English Carrier? Yeah. Ba't ganyan yung ilong niya sir? Ganyan talaga yan. English career. Yan ang tinatawag na easy. English career. Ayan pala yun. Oh. Ito sir, pantail. Ancheo. Magkano sa English Carrier sir? 3 mil pares. 3,000. Dati. Mura na ngayon yun sir. Ito sir, yung pantail, 700. pares na. Mas mura to. Ayos na. Dito sir, sa baba, Mura lang yan. Daan lang. 100. 100 lang. Ito Taiwan. Taiwan ito. Alin sir? Ito po. Yung may sensor. May sensor sa ring. Yan, mahal yan. 2,000 siya. 2,500. Ayun! May sensor. Itong ano, yung... Nahuli ng bata sa barko. Magkano yan sir? 2,000. 2,000. Galing pang Taiwan. Oo, Taiwan yun. Anong kulay yan sir? Blue bar. Blue bar. Oh. Ayun, oh. Sir, dito sir, sa rabbit, sa inyo to sir? 1,500 babae. 1.5 isa lang. Yun. Itit. Manok. Magkano sir? 250 lang. Magkano? 250. Meanwhile. Sabi ni sir dito, Sir Apollo. Kilala niyo yan. Unang-una kong nakausap natin dito na nagbibenta ng ayos. Ngayon murang-mura na raw, kaya ano, gawat daw ngayon, gawat. Yan ang tawag namin dito sa Pangasinan, gawat. Kaya mura. Sir, anong pangalan nila sir? Dudong. Sir Dodong. So yun, kay Sir Dodong tayo, mga murang fancy boots. Ayun, no. Sir, magkano dito sir sa tuta? 350 lang. 350. Aspin to sir? Ayun, no. Ilang isa, 350. 350. May tuta ka na, 350. Ito sir? Yan, may bandal siya. Kaya ito. Medyo may lahi. Anong lahi dito sir? Aspa. Ano lang, may likod yung lahi yan. Parang ano eh, Labrador yung ano niya. Ito, mistiso, 500 oh. Dito, 300, 350. 350 yung Malalaki oh, malalaki yung klase ito mga kadulski. Bantay. pantay sa likod ng bahay. Thank you sir. Ayun oh, mga kadulski, dito naman tayo sa Maaraw. Ay sir. Sir, magkano dito sir sa ano nyo? Yung pabo? 600. 600, isa sir. Oo. Ang lalaki oh. Oo. Saka 800 Ay, yung malaki 800. yung lalaki. Yung lalaki. Oo. Ito, 600. Oo. Ay, yun oh. May bawas ba sir? Kina 750. Ah, may bawas din. Ito sir, 200 at saka 250. 200 saka 250. Oo. 200 yung babae, 250 yung lalaki. lalaki no. 250 yung lalaki. Ito sir, sa Mura yan, 50 lang. 50? Oo. 50 lang? Oo, walang sing-sing eh. Ah, Mura. grabe mga kadulski, 50 lang na kalapate. May kalapate ka na, 50 pesos lang. Ayun oh, Mura lang. mura lang siya. Dito sir, sa rabbit. 1-2, lalaki yan eh. 1-2, dalawang lalaki. Oo. Ano yan, New Zealand no? Oo. 1-2 pares. On, 1-2. Ayun. Mga kadulski, Mura na. mura lahat ngayon mga kadulski dahil nga sa panahon. No sir? Oh, ang gaganda ng mga pabo. Oh. Sir, anong pangalan nila sir? Yung Sa inyo, anong pangalan nila? ito, Nestor. Sabi ko na nga ba, si Kuya Nestor to eh. Oo. Diyan sa Malasike. Sa Malasike. Oo. So mga kadulski, si Kuya Nestor to, yung dun sa Malasike, nandito sila ngayon. Nagmura ngayon ng mga benta nila. Sige sir. Thank you. Thank you sir ah. Ayun oh. Yung sa mga kadulski. So yun, natapos na tayong umikot mga kadulski. Bago ang lahat, shout out muna tayo mga kadulski. Shout out Mix Hamstri ng Agno
Magno, Pangasinan. Idol, salamat. Shoutout sa'yo. Saka kay Ray Ang. Si Ray Ang na Tagalinggin. Shoutout sa'yo, Lodi. Anthony Tadaya from Milan, Italy. Shoutout sa inyo, sir. Pati kay Joshua Grace from Mekawayan, Bulacan. Sana makapunta tayo dyan sa Bulacan, mga kadutski. Shoutout sa inyo, Ma'am Mary Grace. Shoutout sa inyo, Joshua Grace. Leroy Cabral. Shoutout sa inyo, Boss Leroy Cabral. Sir Romel de la Cruz from Lingayen. Shoutout sa inyo. Siyempre hindi pa rin mawawala sila Sir Alvin Durano and Ma'am Lolita Durano from Anchorage, Alaska. Shoutout sa inyo, Ma'am, Sir. At siyempre nandyan din si Sir Carmelo Peralta. Sir Carmelo Peralta, shoutout sa inyo from Saudi Arabia. Kay Sir Trinidad Jeffrey, shoutout sa inyo, sir. So yun, mga kadutski, sa mga gustong magpa-shoutout dyan, just comment down. Just mag-comment lang kayo, mga kadutski. So yung mga kadutski, natapos na tayo dito sa San Carlos City, Pangasinan. So na-update na natin yung mga presyohan dito, mga kadutski. Napansin nyo na naging bumaba yung mga presyohan ng mga halos lahat. Pera lang ang mga puppies, mga dogs, syempre. Sabi nila hindi raw nagbabago daw yun. Ang mga nagbago yung mga pato, pabo, manok, alapati, rabbit, kambing. Nagbaba din sila. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan at gusto mo pang malaman kung saan yung mga ibang lugar na may bentahan ng mga hayop, please subscribe to our channel, Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. At huwag ka mahihiyang mag-comment, mag-suggest kung may alam kang mga tiyanggihan sa ibang lugar or kahit na anong farm, mga pet shops na gusto mong i-feature dito sa ating channel, just comment down below. So that's it for now, mga kadudski. Till my next vlog. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi, mga kadudski. Siyempre, bawal pa rin ang tamad. Peace, dudes.